Wow, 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 wow. Walang... Thank you, Honey, for cooking. Kakain na! Let's eat! Come, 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 come! Kakain na kami. Woo! Ay, grabe, Honey. Hindi pa nila ni Gypsy. Pang last night. Hello! Yay! Let's eat! Let's go! Sige na. Ingat ka mo. Saan ka kami? Bye! Harap kalaban. Whatever you put there. Never information. I don't know that. Yeah. Kumain kayo madami, ah. Yes, we of will. course. Look at that. Ribs. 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 Okay, let's eat. In Jesus' name, Mother Perpetual Heavenly for us. Amen! Rose mo na! Cheers! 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 Woohoo! Ano boy, may luha ulit? Walang mintis na. Nag-control na. Kaya mo i-control? Oo, kaya ng control. Okay. Okay, plates. so sarap. Plates. Ano na Ay. Sige, palihari. Thank you, Nay, sa pagluto. Yes, Grabe, honey. grabe, grabe. Kapag bumilang tayo sa cheers na yun. Sige. Sige. Leila, ay, puwi pa yun muna. Ay, sige. Ito muna. Cheers tayo. Bumilang daw lang tayo. Cheers na sabi mo. Sige, Nay. Nakapagod kayo sa iyo. Bye! Thank you. Salamat sa pagbisita sa amin. Yan. Salamat sa pagkasama pagkasama sa sa amin. Ang laki! Sa paggastos ninyo. Salamat. Kayo. Salamat sa inyong Uy, dalawa. salamat. Alam niyo, Ang lambot-lambot. Yes. nakapahinga ako. Talaga ba? I mean, Yes, yes. Yan ang prayer namin lahat. yung ano Salamat naman, sa inyo. yung gala bonus na lang yan. Pero yung talagang ano ko na ko, I deserve a good rest after 26 days of work. Salamat sa inyo talaga. Talaga. Wala kayo salad. Sarap niya, may pinagyayabang talaga. Sa dito eh. YouTube, ay ano lang yan? Google lang. Google. Bahani full off talaga. Sobrang lambot ni. 4 na oras yan. Pa-share ako ng recipe nito ha. Link lang ba? Huli ito handaan, grabe. Hindi na rin lalo. Okay na yan. Mahalo na rin yan. Parang kunti yung sauce mo. Nabuhos ko nga yung ano Asian eh. Yun lang grabe yung sa ilalim. Grabe! Wala kayong you know the rules. Makakatawa ng tao. Ito yung charge ko. Ano Nag-comment doon sa Mamaya story ko na, kumakain i-squeeze ako mo ng ba? Jollibee. Sabi niya, I see you. Tapos mo na siya. Sarap, sarap. Pugi naman ni Hani. Buti naman at ayo ay natuwa sa food. Grabe. Natutunaw sa bibig yung ano, steak. Sabi Google. Google lang yun. Melts in your mouth but not in your hand. Yes. Emilim. May ano pa siya. Alam mo sabi ko sa lips. Lips. Alas maka-local. Tikim. Tingnan. Sarap. Tingnan. Sobrang lambot. Boy, tingnan. Uy, oh my Oh God. my God. Hindi kailangan Hindi kailangan ng kutsilyo. knife. Hindi kailangan ng knife. Yummy! Sabi ni Coco Martin. Sarap. Ni ang sarap. Ang sarap nito. Diba? Ano Kasi kaya ako ko yung to? bumibili ng ribs sa ano, Costco. Isibig na lang. Matigas. Hindi, yung Okay. roasted na. Hindi man ganito kalambot. Mhm. Ang lambot nito. Grabe. Sarap.
Ang dali pa lang kasi iiwan mo lang. Yeah. Halo-halo lang. Iwan tapos. This is so yummy. Yep. Social. Ang taas mo, te. Nakakaya. Ipaw. Saan ka na, Ivy? Lalamig. Parang namiss ko yung ribs sana eh. Tagal natin din ng ganito. Hindi, anong alif natin na ganun tayo. Grabe yan, no? Sabi ano kayo hindi kumakain sa labas? May cake mo eh. No, kaya kami hindi kumakain sa labas kasi niluto na lang Away nila. sa kanya buto. Galing. Ano, residential facility pa ba itatayo natin o restaurant? Restaurant na. Siyempre kailangan aralin mo kung kuripot ka. Hindi, joke lang. Hindi, sa Calgary, malabas kami ni Ani. Dito talaga hindi. Parang na-disappoint ako sa Masensya na sa sarapan. Lipat kayo sa ano? Sa Tayo? lahat ng pagkain kasi meron. Saka maraming Pinoy kasi. Ewan. Maraming Asians. Pero nung nagsimba tayo dito na. Dami Puro na Pinoy sa Doon sa Portland. Pwede kong maraming devotee doon na Pinoy. Kaya may Filipino mas doon eh. Oo. Every Sunday pala ng 2 Yeah. p.m. pre. Hindi, saka pati yung pari Pinoy. Kasi alam mo sa Calgary, may Pinoy din kami pare doon. Sa yung minimisahan namin. Yung Marami kami sinisimbahan nakakita. natin sa ano, San Francisco, Pinoy din ano. Pinoy na pa. Ang dami Pinoy na pa. Oo. Yeah. Okay. It's time for... Kung kain pa kayo, ha? Oo. Yan na lang. Ang sarap ng salad din. Excuse me. Anong klaseng dressing yung salad mo? Mix siya. Ha? Mix. Caesar salad tsaka Asian sesame. Asian sesame? Yeah, yung brown is Asian sesame. Tapos Caesar salad. Ako gusto din namin yan. Sarap kasi sweet ang sweet yung Asian sesame. Um, Tapos Caesar. Ano pa yung mashed? Please. Eh, sorry kung ko pa. Kuha nga. Thank you. Hindi mo sa ating contact natin. Oo nga. Eh, kailangan din ubusin eh. Busy pa. Ayun. Busy pa ako. May sinasabi si Liit na ano. Na, Wine. Matamis ba doon? Kasi gusto niya yung Konting, matamis eh. oo. Okay. Kaya naman kami. Hindi, okay lang. Hindi naman siya sobrang tamis. Di ba? Hindi parang rosé. Red din siya. Red, pero ano, fruity. Ayun na yan. Hindi siya matamis na Dapat matamis. kasi pag DM, dapat mga dry wine. Pero gusto ko yung blue moon. Ah, Talaga? hindi siya masyadong Harap, green na diba? beer ang lasa. Ano pala nun dito? Ang kauso ni Ate Wow. Magdalas mura pa tayo bukas. Longganisa. Ano pa na natin eh? Tuyo. Kung galing sa itlog. Magsayin pala ako ngayon na para may isang bukas. Yan, masahin ka boy ako magpasang. Mag-relax ka at may flight kang 8 oras. Walong oras. Ito ka mo. Ay, di patalo eh. Grabe Siyempre. flight ko, Nung no? friend ko, di ba patalo yan? Ngayon, pwede na ako magpatalo. Dati, mayabang ko sa inuman. Oo. Ilang taon si tatay? 70. Wow. Nag-70 siya nga dito, di ba, sa Canada? Matanda lang si tatay kay mama lang yung 2 taon, no? Mm. Kasi si mama, magsi-69. Ano kasi si tatay? Si tatay, ang ano naman niya, ang motivation niya is ayaw daw niya na gagastos para sa... Pag nagkasakit ka, di ba, magastos kasi. So, yun ang lagi daw niya iniisip na mag-exercise daw siya, mag-kain ng kahit pa paano.
Ay, wow! Diyan na pala yan? Sponsors. Ang Uy, thank you! Pero meron. May sila. Alit tayo liit. Te. Huwag niyo ubusin. Ilagay sa Pero pag fridge. bukas. Bukas. Dessert natin pinaumaga. Ano, busin. Thank you, Ani! Thank you, Cheers! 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 Thank you sa blessing. Welcome. Sabi mo nga, pag-umatching, blessing. Share your Bless you. blessing. Share your blessing. Bless you, share. Always share your blessings. Kasi, Huwag mo ubusin, tapos ako bukas ang hihingi sa inyo. kasi para lagi may pag lagi dapat half full lang. Kasi pag puno yan, wala nang yan. Alam mo yan. Because. Yes! Tama ang nalilin. Yeah. Parang niya nag-isip. Sabi nga nila, di ba, pag ano daw, pag gabi, eat like a baby daw. Pag what? Pag gabi, pag dinner. Pag morning daw, eat like a king. Eat like Hindi. Ayaw. Diba? At night, eat like a beggar. A beggar pala. Ang yamang Ano? beggar naman natin. Ano kayo? Ay, iba flavor ng seni. Oo. This is Crazy. Ngayon ka lang kumain ito niya. peanut butter. Baka inisip ko kasi sarap yung kinain natin na sa ano. Ito na yung birthday place. Kaya. I'm so full. Thank you, ni. Ay, hindi ako magalaw. Nandog na ako. Ulo. Sarap. Sarap. Magpuyat naman tayo konti at last Rematch? night yun na. Ano daw? Rematch na boy. Be careful. What you wish for? At lumipas para mabilis. Hindi talaga sumuko tong bata. Ano talaga tong batang to? Akala ko naglalong pa kayo eh. Hindi na. Hindi na. Kawawa na Wala lang kami siya. kakainin. Hinihila ko siya. Ne! Lakay kakainin. Hindi ko kami lang niliit din. Kawawa din si Ed. Wala nang maano. Wala ka na maghuhitan. tumagal sa higa. Uy, wala ka na maghuhitan. Sabi niya, taka na ako niliit sa banyo. Hindi mabura yun. Hindi ko mabura. Hindi mo ako masama loob. Mukhang dinidun pagkataan. Sabi siguro, kung mga ate ko eh. Wala ka nang sinabi sa akin eh. Mali yung isa. Mali na binigay yung rules eh. Mali. Teo na. Kainis ha. Eh, hindi yung ano niya, ice cream. Eh, wala naman ng laman. Dati kasi yung California Adventure, yung unang punta ko ng Disneyland, isa lang yan. Ngayon, lahat ng extreme ride nilagay nila sa California Adventure. Lahat yung liit sinakyan mo. So magkaiba na sila ng... Hindi mo matatapos. Hindi mo siya matatapos. Kasi kami, for ng 1 day lang kami. 1 day na yun for the whole day. Tapos nag-ano lang kami, nung gabi, nanood lang kami ng Merry Go, Little Friend. Yung ano mo yun, yung sa Disneyland na pinupunta yung castle. Tapos fireworks, uwi na. Kasi ang mga pinsan ko laging nandyan. Hindi Oo, naman kasi sila. pag taga-din Locals. Annual pass kasi sila. Annual pass ka. Tsaka ang annual pass, hindi mo naman babayaran ng one time lang. Pwede mong bayaran ng Tulugan din. So, Pero lahat ng, like lahat ng ride na kaya mo, inano mo rin. oo. Yung pwede Wala kayong nurungan. Sinakyan namin. Ako hindi malulain ako eh. Ano pre? Pwede kang halimbawa bumili ng 3 days na ticket. This na hopper ang tawag. Para pwede kang lumipat ng California Adventure tapos Disneyland. California Adventure kasi yung mas parang mas pang teenager.
Pag teenager Oo, siya. pag teenager. Pag matanda. Disneyland is more on babies, kitties. Pero okay pa rin, maganda pa rin. Na-enjoy mo pa rin. California Adventure sila, Spider-Man, yung mga DC. DC ba yun? Alin? Warner Brothers. Pero ang Super Mario nasa Disney. Nasa Disneyland siya, wala siya sa California Parang Adventure. yung 1 week namin parang Disney lang. Oh, pwede mong isa lang Hindi po. po, kung gusto mo sabi ko gusto ko lang pumunta ng Disney World. Kung ano lang ang maabot ng one whole day. Okay Yun lang. Okay lang. Tapos yung gusto ko lang manood ng yung fireworks na night. Ano ba yung sa gabi? Sa gabi kasi yun. Yun lang. Tapos okay na. Kasi parang pangbata siya talaga eh. So lalo pag hindi ka naman fan, for experience lang. Ako din, lalo na ako hindi ako maride. Ako din, kasi ayoko din ng mga extreme rides. Kaya Baka mas ma-enjoy mo pa ang Universal Studios. Universal Studios, mas Kasi enjoy mo. Gusto mo ng movie, di ba? Yeah. Lahat ng movie setting, May ride. doon. Tsaka may rides, may sila, may yung parang tour. May pa-experience sila no, may about tour. the movies, ganyan. Meron. Pero kasi si Honey, nag-rides kasi yan. So, pwede mong gawin na lang. Kaso, hindi naman pwede siya lang. Tapos ako nasa baba. Pwede mong gawin ng Disneyland tapos Universal. One day. Oo, boy. Ako din, boy. Huwag ka na Ako mag-California gagawin Adventure. Ay, gusto ko yun. Yosemite, punta Baka mas tayo ng mag-enjoy pa ako Napa, ng park. Yosemite? Yung views, mga ganun. Parang mas gusto ko pa yun. Ano mo, Zempic? 1 week kung San Francisco. Kung sa San Diego naman, kung if ever doon naman tayo sa susunod. Alam kayo sa Balboa Park, maganda doon. Sa, Maganda ang ano yan? SeaWorld. Ano yan? Bengue? SeaWorld gusto ko. Mahilig ako sa underwater. Ano yan yung pinapuntahan? Kaya Yung may parang yun. beach? Kaya may yun. Bengue, hindi Bengue. Bengi, ano yun ah? Hindi, tapos punta tayo dun sa doon sa coffee Sa ano shop ni na- ano? Na, yung kay Tom Cruise, yung sa movie niya, na naging cafe na. Ewan ko, pag nandun ako, ang pinupuntahan ko kasi yung mga ng artista, yung mga sinut. Oo. Punta tayo ng Coronado, tayo, Ano yung pinuntahan niyo? Sabi mo na hindi naman maganda pero pinuntahan niyo nila tito mo. Yung beach. Parang, hindi. Colorado. Beach. In LA. Sa LA, alam mo na kailang balik na ako. Ako hindi ko pa dyan napuntahan. Yung pinupunta ng mga artista, yung mga lamp. Oh, yeah. Galit na galit yung tito ko at tita ko. Yung lamp, yung parang ano siya, poste, mga Parang poste na tabi-tabi. galit na galit sila auntie. Kasi, Sabi ko, auntie, punta tayo dyan. Ngayon, nagpunta sila ng LA. Parang may pinuntahan sila. Nagpabinyag yung tita ko na isa sa LA. Ngayon sabi niya, puntahan nga natin yung sinasabi na iba't ang tagal na natin dito, hindi natin yan alam. Boy, pagdating niya doon, pinakita ko yung mga pictures, maganda pala, di natin yan alam. Boy, pumunta sila doon. Alam mo, yun na pala yun, ang pangit-pangit. Akala ko naman napakaraming ilaw, inaayos lang nila yung pagkakapicture. siyempre depende sa ano. Sabi ko, maganda kaya. Tapos tawa ng tawa. Galit na galit yung tita ko sa akin. Kasi out of Out of way? Oo. Pauwi ng San Diego. Tapos pinuntan, ang tito ko tamad yan Mag-drive? Tamad yan mag-drive. Sobrang... Ang cute. Solvang! Sa Solvang. Maganda sa Solvang. Social doon. Pag sa Pilipinas, saan yung gusto niyong puntahan? Gusto ko umuwi na. Tingnan niyo. Palawan. Ito yan. Oh. Ito yan, di ba? Yeah. Pinuntahan nila ni auntie. Sabi ng daming tao. Tapos ito. Siyempre, hindi sila marunong mag-picture. Tignan mo yung... Kaya pangit. Kaya yung magawa nila. Tapos... Buhay, kaya pangit. Kaya bakit tinan mo? Ito na pala yun. Galit na galit yung tita ko. Si Uncle nagpa-picture, ininsulto pa ako. Sabi niya, Be, ito na. Akala daw nila sobrang ganda. Di ka pala nakapagpalawan, LIIT? Yan pa. Gusto kong pumunta sa... Gusto ko ng El Nido. Ako din hindi. Palawan. Hindi pa ako nakapunta ng El Nido. Sige na, balik ko sa Palawan. Parang kurong ng namin ni Honey. Gusto Oo, kong live pumunta pa. dyan. Sa El Nido. Diyan lang kayo. Sa Puerto
Daldal lang kayo dyan. Puerto Pero Princesa. prinsesa. Ako, siya, mahilig ako doon mag-ukay-ukay. Ano pa nga yung isang puerto? Sa Galera. Galera. Sa Galera pa naman ako punta. Mm. Sa Prinsesa, hindi pa. Cebu. Hindi pa rin. Dami ko pa, hindi na pupunta. Cebu naman. Napunta. Cebu parang maganda. Alam mo, nakapunta ako doon, pero sobrang bata pa ako, kaya parang hindi ko masyadong maalala. Cebu. Yeah. Kasi, di ba? Boracay, pre. Ha? Boracay. Ay, hindi ko. Hindi ko ano eh. Hindi ko na, Hindi mo bet. di ba hindi kami maano ni Halima Beach? Yeah. Ako din, hindi. So, pag nagkuron kami, hahanapin na namin yung mga view. Eh kasi yung mga view, kailangan magbabangka ka para naman ma-appreciate mo, di ba? Yeah. Bahala na. Kasi mostly sa mga ganyan, pre, mga ano this island hopping. Yeah, true. Uy, magandang pumunta sa Balasolbang. Maganda din pumunta, guys. So, gang, tsaka yung 17 mile guys. Saan naman yan? Yun. Doon sa Leiden. Hindi ko pa alam. Ang Solvang kasi, doon Solvang? Solvang sa may Santa Barbara. Kasi yung mga so Diyan nakatira sila si Oprah. Sila si Prince. So ano yun siya? Village? Sila si Prince Harry. Hindi siya boy village. What? Kasi siya boy. Ang bundok siya na ang bahay ay parang tag-iisang barangay ang Lawak ng lawak, lupa. diba? Mm. Nakita namin ang bahay ni Oprah. Pero Sila hindi na. pala bahay boy. Gate Baay. lang. Pero pwede kang mag-drive sa ano lang. Sa harap. Oh. Pero wala. Gate from gate sobrang far Oo. pa. Kumbaga hindi yung bahay yung makikita mo. Hindi gate boy.